Doon lang yung mga waray, di ba? Yo, what's up mga kawaray? Ayun, dadayo kami ngayon. So, tamang papawis lang kami. Siyempre si Boss Archie, oh. Ito. Mahal mo ba ako, pre? Mua. So yun, malapit lang yung dadayuhan namin ngayon. Magpapapawis lang kami ngayon. Siyempre, dahil ball is live tayo mga kawaray, di ba? Yung bago niyong vlog. Yung laban natin sa nakaraan. Alright, kaso anong oras na? Alas 11 na ba? Kaya mainit yung panahon. Oras ba? Kaya kahapon. Oras na bang patayin ka? Anong oras ba kahapon? Yun yung oras ngayon. So yun mga kawaray, no? So dyan lang kayo. And alright, let's go! Hi guys, welcome to my vlog. Wanna play? Error po tayo mga kaibigan. Takbo! Dapat sa'yo nakatutok yan. Ganun pa mo. Magkano kosta yan? Minuto ko lang. Ang lakas naman po yun. Sakto. Kita ba? Kasaludo. Waray. Chi, depensa tayo, Chi. Pagod yan, ha? Yung nagawa. Video.
Abunawa mo muna, wala akong pera dito eh. Change. Ano kaya lang, paglaro-laro lang. Oh. Napanood ko yung vlog niya sa Little Baguio, yung nagawa na yung daanan, yung piyesta na agawang buko. Gawa na nga eh. Pero pang laro lang talaga, pang kaligayaan lang. Kaya lang. Ganun lang yung mga waray, di ba? Kasiyahan lang, kaligayaan lang. Maglalaro, di ba? Panood ko yung vlog niya. Kaya ako na din. Mabili ko ng gold na. Diyan ba si Mama? Diyan ka na, Mama.
6'5", 6'5". Tabla. So yan guys, bali yun nga, hindi natapos yung laro. Bali tinabla ng kalaban. Bali all 16 yung score. 1-21 yun eh, kaso yun tinabla. Hindi nagkaintindihan sa tawag.